saon kamayan. Basi ka sangdad, magwaswas saon kay mo sa DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
Feeling dance floor.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. The music of Iloilo Beats Club DJ. Iloilo Beats Club.
Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba? Ang iba't gustuhan, inikahap-tahap basitikangan, kay di na maangtos hingilap iyan, ang damo nga karo kaya ka. Mahal nga tupa, mahal nga malangit, lubos na bumugod, diri makarit. Agaw tubig, pag-aigulan ang bait, nalamay hapon ul, irigot napit, padis ang paksin na linaga, magtirik nung mag-aga, tiyang pag-idod ng pikada, ilisan unan hunya hugada. Tangi ba di gustuhan, ini
tahap-tahap basi tigangan kay di na maantos siniya diyan anda mo nga karon kaya ka tagay na bangkero tagay na ayaw palipat upaya iton imo pagpalakas matintaw na tubig magaigulan kapatid parang habot all dirigod napit padis maras sa nasumsuman nanhin ikot katulpukan labis na tudlak sa bawang sugudan karukayakan aber butang iba sihigustuhan ingin tahap-tahap pasti tiganan kay di na maantos singiyak diyan anda mo nga karukayakan tagay na bangkero tagay na ayaw palipat upaya iton imo pagpalakas pag-imat ng ayaw Hello, hello, hello. Sisi ko, saan ba makikita yung hagdan? Paano ba yun? Hindi ko alam yun. Kanta ka na, host. Hindi ko, nanghihingi ng hagdan, Kuya Ted. Hindi ko alam kung paano magbigay ng hagdan. Di ba pwede ito isa? Saan makikita yon? Sisi ko, Johnny eh. Saan makikita? Hindi ko siya alam magbigay ng hagdan. Huwag mong bigyan ng hagdan. Kakanta na. Paano ba magbigay ng hagdan pag ganitong direct? Wait. Tignan ko nga. Ako na lang mag-live. Paano magbigay ng hagdan? Nagpatugtog ako kasi nanlalata pa ako sa pagod. Sabi ko, magpatugtog lang ako. Sabi ko, hindi ako magdaldal. Di ba? Mag-live ka, stream yard ka. Hindi naman nagbibigay ng hagdan. Tinan mo yung tsura ko. Asa na ba ako? Kuya Ted, paano ba magbigay ng hagdan kasi? Kaya tayo, nanlalata kasi ako. Sabi ko, mag-ano na nga lang ako ba, magpatugtog. Ay, dyan na. Yun o. May bantay ako doon sa dulo o. Kita niyo yung bantay ko doon sa dulo? Yun lang. Hindi ko alam.
Hindi ko alam magbigay hindi ko alam magbigay ng hagdan, paano ba 'to? Saan makikita 'yung sisikoy, Johnny? Alin ang pindutin? Hindi, sa diary Kuya Ted mayroon din, eh. Sila ano nga sila Sis Johnny, hindi ko lang alam kung paano. Sa StreamYard lang meron. Mag-live ka na Sis Kuya Johnny, ikaw na mag-live. Sabi ko magpatugtog lang ako ba, mag-ano lang, update. Ayoko. Si Osang nakapagbigay ng hagdan, eh. Ako lang talaga hindi marunong kung paano dito sa direct. Nag-live ako sa isa. Sunday. Ah, sige. Aring matanda, mabait na maligalig. Twenty-four hours ako na busy Sunday. Sinakto mo talaga busy ako. Sa kapag nagla-live yan si Kuya Ted, inaano niya talaga na tulog yung tao. Excuse me. Tulog yung tao. May favoritism ka talaga, MJ. Yun lang. Tignan mo itsura ko, pansin ko nga, tulog tayo. Oo, tulog. Pag mag-live yan, tulog tayo. Yung oras ng utot-utot ka na sa tulog. Oo.
Mag-live ka na si Kuya Johnny. Hindi ako makaano ng hagdan ba? Sabi ko Kuya Ted, kaya hindi ako nag-StreamYard kasi mga busy yung mga singer ko. Anong oras na ba? 11? O, 10 o'clock lang sa'yo. Masyadong malapit yung aking camera. Layo-layo kong konti. Di ba mayroon ka na Kuya Ted? Sa bahay. Gusto ko lang iharap para hindi ako nakaharap sa kwarto ko. Maganda sana makaakyat kasi si Kuya, no? Ano ba yung plus na yun na nasa baba? Ox ba kayo dyan sa lugar nyo? Okay pa naman kami, Kuya Ted. Hindi pa naman pero nung nakaraang araw, sabi nila, malayo-layo man kami. Ang gitna talaga, yung, ano ba yung nasa gitna? Medyo okay pa naman kami dito, wala pang, balita. Oo nga, si Kuya Johnny nung nakaraan, gabi. Pero hindi ko pansin. Dati na nalamunan ko. Hmm? Salamat sa mga nakabigbig dyan. Thank you sa inyo.
Salamat sa inyo guys. Mag-end na ako. Hindi ako makabigay ng hagdan eh. Next time, mag-StreamYard ako. Yung friend ko sa Israel, nag-PM ako. Hala, hindi nagkanta. Sino friend mo sa sa Israel, Kuya Ted? Dami ng ngayon sa Israel, nakakatakot na. Tignan mo, wala akong ayos. Kanta, kanta. Ano kakantahin? Pagod na pagod kasi ako kanina sa Sikoy ba? Kaya hindi ako sabi ko patugtog lang ako, saglit lang. Nawala na si Kuya Ted, nagmaneho na yun. 5 million in the house. Thank you sa inyo guys. Present! Present! Nagmamarites lang pala si Kuya Johnny. Ha? Founder ng Marites yan eh. Ano yon? Ano na balitaan mo kay Ate Lani? Ate Lani, may Marites si Kuya Ted.
فيبو دروبس يخفف من التهاب الحلق والسعال ويعطي إحساسا بالتنفس العميق الصافي. Banat daw Kuya Ted, istoryahe. Banat Kuya Ted, kanta nga ako. Ako pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Di ako magbabago tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig, pangit talaga mo. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay sahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi pananggalian kundi panghabang buhay. At hindi isa ang nararamdaman. Kuya Ted, banat. O pa rin kaya mula sa simula at mapaghanggang wakas ay di magkaka. Hindi na tinuloy ni Kuya Ted. Saan yung music? Wala. Di pa dinig. Wala bang music? Ang lakas nga sa akin. Lagi ako'y iyong mahal at hindi pananggalian kundi panghabang buhay. Wala. Hello, mic test. Malakas naman. Kuya Ted, niloloko mo ako. Wala ba music? May music, wala. Dapat nag-stream yard ka talaga. Patayin ko na. Mag-stream yard ako. Dapat ng mukha ko, no? Sikoy. Itanong mo sa akin. Sige, patapos ito. Sino aking mahal? Itanong mo sa may music, wala. Sa tagal. Ikaw lang ang aking mahal. Sige, patayin ko na. Sige na, patayin ko na. Sige na, patayin ko na. Sige. Sana yung patayan ito.